Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! 오빠. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay Babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga gagaya, naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin sa- iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong
Kami ang nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan pagpalak na nito? ang ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. right. na kundol. Pundol ay... Opia Bob. Yan namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito Ay, ang hopya, may-ari. baboy. Opia. hopya kundol flavor. Samanta... Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Bakit nakita nyo sa amin masyado kayong competitive oh. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Ah, Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan kasagutan ay ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Sunod na salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa Madaling Bato ay calculator. Ulit, Ang Halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bigay. Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay Pahimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit nga kasagutan? ba tumatawa? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaing pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa.
Ang susunod na salita ay Dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. Magat sa Dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap Kita. Pwede. Ang ba? aming sagot ay Kutsilyo. o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay heartbeat. heartbeat O kaya o tibok, ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something Ku. matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang parehata. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Ako. Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. O brief. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Ang na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Sunod kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila'y kalahati ang puntos lamang. Nabelong ko Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio Basic. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Annyeonghaseyo. Kimchi-no-imnida. Hello, kabisyo. Hello, mga mahal. Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng luhusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please.
Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. dude. Cellphone yan Cellphone yan mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday, katawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Kasi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, okay. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap Tama? yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ang o kasagutan radyo ay- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga bariya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip. naisip na sagot ay sobre. It's Kasi kalma. mapupunta sa Oo Radyo. Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito Ikaw bago ba pa yung man nagsasabi kami ng bumuno. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sorry. Tokwa! Kabayan. Ano pula? May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat Napakalambot nito. Masarap din itong Isa-usaw. isaw-saw sa kape. Kape. Sa mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami. Para Kami patas. sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa? tatlo. Mahulami! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulami! Pasensya na at may nakakuha ng eksaktong. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato.
Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Na kasagutan. Ay, Wow! Empanada! ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba, hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak niya, hindi dapat Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Masin! Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Makaking nalang-alain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Mga... Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. 3, 2. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Scarecrow. Pantakot ng Pag-iisip, mga pag-iisip. ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa ooran. Tayo. Ito dapat. Yes! Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Ayan. magko-cross-cross. Cross-cross. Ay, Ayan yung ano, pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Kaya nga eh. Susunod na... Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa, Dalawa. Tatlo! Nag-iisip! Calculate. nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Namamopia. Ang score ay mapupunta sa ooran. One, two, three. Go! 90.7 Love Radio. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil paso kahit saan sulok. Hindi ka kalaban, ikaw ang kita. Sa pagpupugay sa amin, Yasmin. Metro and Mega Manila. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Gusto niyo ba ibubudbud pa na? Iyan, budbud. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa buong kabuluhan is already 9:02 na po mga kabisyo at kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jalo. Happy blessed Tuesday mga kabisyo. At ngayong Tuesday,
Siyempre, may mga nanalo na po sa ating Love Knows No Boundaries. Handog po yan ng ACS, Charm, Fabcon, Purple Eternity. Yan. At syempre mga kabisyo, kanina po nanalo po kay Tanya Chinita si Dante Salandanan, isang taxi driver na may plate number na NAA 6539. May nanalo rin po kay Kim Chino kanina na isang green GSM driver na si Randy Palarisan na may plate number na NIC 6567. Congratulations po sa inyo. At syempre, ngayon po sa programa namin ng aking Basa Princess na partner, syempre congratulations po sa isang joyride rider na si Ramon Romero Jr. na may plate number na GAK 9816. Ulitin ko lang po, congratulations po sa joyride driver na may plate number na GAK 9816 na si Ramon Romero Jr. Handog po ng 90.7 Love Radio ang 1,500 pesos at syempre ng ACS Charm Fabcon Purple Eternity. Yan po mga kabisyo, kaya dire-diretso lang po palagi sa pagpaparegister at syempre sa pagtutok sa 90.7 Love Radio, dahil hindi lang po sa pagpaparegister pwede kayo manalo ng 1,500 pesos, kundi sa mga mahuhuli po namin na nakatutok po sa 90.7 Love Radio. Kaya mga kabisyo, tutok lang po, dire-diretso lang po ang ating tugtugan sa ating programa. Metro's #1 Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng rin. Uy, blip. Oh! Ay, Ang kasagutan ng kasagutan oras ng- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip. naisip na sagot ay sobre. It's Kung con- sa'yo mapupunta sa OORADIO. Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila yung mangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumunod. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Susunod. Tokwa! Kabayan. Ano pula? May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat. Napakalambot nito. Masarap din itong Isa-usaw. isaw-saw sa Kape. kape. Sa mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, kayo kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakaulit. Kapag kayo Para okay na patas. kami. Para kami patas. sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Dalawa. Tatlo. Mahulog!
Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Makuhani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling ba? Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap! Nakasagutan. Ay, Empanada! ang haba! Hala, ganito kahaba! Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat ganito. Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Maskin! Ganito ang Dapat paghahawak. ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Hindi masarap to. Nakaking nalang natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Scarecrow. Pantakot ng Pag-iisip. mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Meron tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Ayan. magpo-cross-cross. Cross-cross. Ay, Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Bayang nais. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam, gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa, Dalawa. Tatlo! Nag-iisip! Calculate. nakakalculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangungopia. Ang score ay mapupunta sa oorat. One, two, three. Go! Tampalpuke ay isang isda Yan. na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng mahal na radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige, sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Okay. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Nogura ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka.
Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. Siya lamang dapat. Kaya nga, Ngayon. maligaya! Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin.
Di ba, Francis? Oh. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga. Sabi mo, mahal mo ko. Dali. Sabi mo lang, mahal ko po. O, si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo, handa mo ko ipaglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya ko buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Paway ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako rireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo kong buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan at basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ako, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi
Sabihin mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabihin mo. Sabihin mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya, kamo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat, okay lang, sakto. Opo, ma. Yakapin ko, o sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ang nararamdaman ko, kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. At sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, isang storya na naman po ang ating mapapakinggan ngayon sa ating programang Rocky's Secret Files with Titan Jello. Storya na kapupulutan natin ng aral. Storya na pwedeng kumurot sa ating puso. Mga kabisyo, hindi ko na po patatagalin pa. Pakinggan po natin ang kwento ng ating letter sender sa Secret Files. Dear Titan Jello at Rocky Terra, itago nyo na lang po ko sa pangalang Irish from Laguna. Matagal na po akong nanonood sa inyo simula pa noong 2018. Hindi ko po alam kung ano ang magiging title ng sulat na ito dahil halo-halo na po yung sakit, trauma, lungkot, at mga bagay na matagal ko nang kinikimkim. Habang sinusulat ko ito, umiiyak po ako. Dahil parang bumabalik lahat ng bigat na pilit kong tinatago sa ibang tao. Pero gusto ko pong magpasalamat dahil kahit papaano, naging safe place ko kayo. Kahit nanonood lang ako at laging nakatutok lang sa live ninyo. Tuwing kasing napapakinggan ko kayong dalawa, pakiramdam ko may takbuhan ako. Sa unang pagkakataon, gusto ko pong ilabas ang lahat ng matagal ko nang dinadala. DJ Rocky at DJ Jello, bata pa lang po ako, hinahanap ko na yung pagmamahal ng isang ina at yung pakiramdam na buo ang pamilya. 5 po kaming magkakapatid at ako po ang pang-4. Si mama po ay nagtatrabaho sa ibang bansa at sabi po sa akin ni Papa, 2 taon pa lang po ako noon. 1 taon naman po ang bunso naming kapatid nang umalis si Mama. Noong una iniintindi ko po kasi na wala si Mama sa aming tahanan. Iniisip ko po na ginawa niya yon para sa amin dahil buwan-buwan naman siyang nagpapadala at nagbibigay ng sustento para sa aming magkakapatid.
Hindi naman po siya nagkulang sa mga kailangan at gusto namin. Akala ko po sapat na yon para maramdaman kong buo rin ang aming pamilya. Pero habang lumalaki ako, nararamdaman kong may kulang talaga. Fast forward po. Bago mag-2021, ako na lang naiwan kay Papa dahil yung mga ate at kuya ko ay may sarili ng pamilya. Habang yung bunso naman namin ay nasa side ng panganay kong ate. Naiwan po ko kay Papa dahil walang makakasama ang aming tatay. Sa akin pong pagsama kay Papa, hindi rin po naging maganda ang sitwasyon namin noon. Nagkaroon kami ng away ng mga kapatid ko dahil sa boyfriend ko. DJ Rocky at Tight Angelo. 15 or 16 years old pa lang po ako noong nagka-boyfriend ako. Mahigit 1 taon din po kami yun. Pinagtanggol ko po siya sa pamilya ko dahil akala ko mali sila, pero tama pala sila. Kasi po sa loob ng 1 taon naming pagsasama, 5 buwan niya po pala akong niloloko. At yung po pala ang kinakagalit ng mga kapatid ko. Na hindi ko po binubuksan ng aking tenga at puso sa mga advice nila sa akin. Pero na-realize ko na tama nga sila. At doon po ako humingi ng tawad sa mga kapatid ko. Aminado rin po ako na naging palasagot ako sa kanila noong mga panahon na yun. Dumating din yung araw na kaming dalawa na lang lagi ni Papa ang magkasama sa bahay, DJ Rocky at DJ Jello. At doon po nagsimula lumalim yung trauma ko. Lilinawin ko lang po. Hindi sa ex ko nagsimulaan lahat, kundi sa mga nangyari sa life and family. DJ Rocky at DJ Jello sa aming magkakapatid. Ako po kasi yung mahina at sobrang sensitive. Kapag pumasok si Papa sa trabaho, naiiwan akong mag-isa sa bahay. Gigising na lang ako na walang tao, kakain mag-isa, at matutulog mag-isa. At minsan, hindi pa nga nakakauwi si Papa dahil sobrang lasing. Kapag umuwi naman siya, hindi ko naman makausap. Hindi ko makamusta. Ang sasalubong sa akin DJ Tight Angelo at DJ Rocky Terra, yung sigaw at ingay niya. Dahil nga po siya'y nakainom. Noon ko po naramdaman yung isa sa pinakamasakit na bagay. Na may pamilya ako pero pakiramdam ko, mag-isa po ako. Tuwing gabi DJ Rocky at DJ Jello umiiyak ako ng tahimik at may mga pagkakataon din sinasaktan ko yung sarili ko. At may mga ilang beses na nagtangka kong wakasan na po ang buhay ko dahil sa sobrang bigat na nararamdaman ko. Parang may bumubulong sa isip ko na sumuko na lang. At itigil ko na ang paglaban sa buhay na meron ako. Totoo? Oo. I will be here for you, Ganda yan, Yeah.
Yes, sir. Tama. Yes, brother. Galing mo. Alam mo, ha? Galing ka sa mga song, eh, no? Sorry, brother. Sobrang punong-puno lang talaga. Balino lang mo muna yung mga ano. Oo, brother. Ano yung babasahin mo na lang? Oo, babasahin ko yun isang araw. Sa akin din naman ako Pero ang gaganda ng mga hugot din ngayon, eh, no? Grabe, no? talo ng ano nung nakaraan. Pati yung background music, naririnig mo. Ano yung kung ako lang sana. Kung ako na lang sana. Gab, wala si DJ Rocky, may importante lang pong ginawa. Cyril Denise, hello sa'yo. Dean Rivera, happy listening. Hello po sa inyo mga kabisyo, sa lahat po ng mga nakatutok ngayon. Ang inyong lingkod, DJ Titangelo lang po ang makakasama nyo ngayong gabi na to. Wala po. Watching here from Isabela. Hello sa inyo. Arky, what up? DJ Titangelo, what up? Happy listening. Marjorie Sambrania. Hi po. Moms Che, good evening. Sabi niya, good evening, TG Pogi. Sabi ni Miss Takanay, Claire. Ba't mag-isa ka po? Opo, may importante po si DJ Rocky na gagawin. Pero mga kabisyo, nais ko po kayong imbitahan na meron po tayong libreng concert na may papremyo pa on May 30, 6 p.m. sa Southville 3 Covered Court. Yan po yung tinatawag natin na hatid saya. Ayan po Kita-kits po tayo dyan mga kabisyo. Dude, i-take natin mamaya yung yung pinapagawa, ha? Dude. Thank you, dude. Huwag mo kalimutan, dude, ha? Paalala mo din sa akin. Gawa natin ng magandang Yes po, nagpapasalamat tayo. On air yun, di ba? On air yun, yes. Papasalamat tayo, syempre, sa Astron at na sulit appliances na kampante ka gamitin araw-araw, di ba? Alam nyo naman yan. Ang Astron, alagang maaasahan mo. Hello sa'yo, Gab. Good evening. At syempre, hindi magpapahuli ang Goldmine Rice. Goldmine Farm to Market now available for franchise. Ayan po mga kabisyo. Hello po kay Mateya. Good evening po sa inyo. Maraming salamat po sa pakikinig nyo po dito. Hello po, first time ko po makinig dito, listening and watching from Saudi Arabia. Hello po. Shoutout po sa San Mateo Rizal na si Winnie Sambarane. Good evening po. Watching from Mall of Asia while working. Good evening, DJ. Sabi ni Mary. Wow, hello po sa mga taga Mall of Asia dyan. Kita-kits po tayo dyan, Baka makita nyo po ako dyan sa Mall of Asia. Baka may ticket naman kayo ng PBA. Di ba? Gusto ko manood ng PBA. Kaso, hindi swak sa schedule o sa MOA Arena, di ba? Miss Dakanay Claire. Sige, yan? Copy collaborator yata yan, Ba't mas cute po kayo kay Mahal? Sabi. Uy, grabe, mas pogi yun. Mas cute yun at pogi. Si Kim Chino. So, diyan lang po tayo. Yung bago po sa inyo, wait, check natin Check natin. Wait. Check natin. Mas cute daw ako, Hindi naman, Parang hindi naman.
Claire. Gusto ko Coca-Cola. May bagong kanta eh. Natutuwa ako dun eh. Para sa TikTok. Oo, alam mo yun, yung Coca-Cola. Natutuwa ako dun eh. Ayan. Hello sa'yo, Marjorie Sambrana. Binabati po kita at big shoutout po sa lahat po ng mga kaibigan ni Marjorie Sambrana. Sabi ni Matea, just got out of work. Tapos pag open ko, ito agad na napanood ko. Kakawala pa na ng pagod. Maraming salamat po ah. Ano po ba ang gusto ninyo? Handa akong ibigay para sa'yo. Yes, sa Viber lang po pwede tumawag. Ito po ang Viber line namin, 0916-529-5595. Mamaya po yan. Para po sa ating top secret. Hi DJ, when pwede ipadala yung goods from Cebu? Can't visit pa eh. Kanina po ba yan? Kay DJ Rocky, tsaka sa akin po. Pwede na po ngayon. Padala nyo na lang po. Tapos itatabi ko na lang po yung kay DJ Rocky para po makuha niya po tomorrow. Pwede po ba bumisita sa Thursday at 4 p.m. po? Pwede po. Wala pong problema. Si Mama Winnie Sembrana, binabati ko po ah. Hello po kay Mama Winnie Sembrana. Kamusta po kayo, Mama? Ayan po, may anak na po kayo bigla. Tawag ko na po sa inyo, Mama. Chichi, hello sa'yo. Happy listening. Something to listen lang po on call. Cleaner po kasi ako, sabi ni Matea. Looking good tonight, DJ Titan Jello. Maraming salamat po sa nakaka-appreciate ng itsura ko. Sabi, pogi mo naman ngayon. Kahit hindi naman, pare. Wala tayong ganyan, Dut. Anong gusto mong kape, Dut? Bibigay ko. May pinapormahan ka ba? Wala. Wala, Dut. Ang laki nga eh. Medyo na. Alam nyo si Mara Tony kanina, may binigay sa aking food. Natuwa nga ako eh. Medyo ano tayo, napakain tayo onte. Pero okay lang din kasi sabi naman niya sa akin, goods naman daw yun, na kumakain ka rin daw kahit pa paano. So, si Mara Tony, pinakain tayo ng healthy food kanina. Oo, parang ano eh, healthy siya. May beef siya onte, tapos may something na ano. Pero all good. Ayan. So, yun po yung nangyari. Kumain po tayo kanina, kaya medyo malaki-laki po yung tiyan natin. Nakakatanggal ng stress ang programa ninyo, DJ Titan Jello. Gabi-gabi nakikinig po ako dito sa TikTok. Maraming salamat po. I love you so much. We love you so much sa lahat po ng mga kabisyo natin na nakatutok. Sa mga tumatawag po, mamaya-maya po onte. May tumatawag na po sa atin ngayon. Speaking of event ni Rocky Terra, nais ko lang pong magpasalamat dun sa mag-asawa na si Boss Chino Mendoza at syempre kay Jessie Mendoza na napaka-busog na busog po ang lahat ng mga pumunta. 'Di ba? Alam nyo mga kabisyo, grabe. Ang sarap ng sarap ng mga pagkain doon. Lahat. Pare, doon lang ako nakapunta ng birthday na parang ikaw na umaayaw. 3 araw na busog ka pa. Love you so much, Dudski. Love you so much, Bossing. Hello po sa inyo. Gerald de Guzman. Uncle Jello. Oy, paring Gerald. Nanonood sa atin ngayon. Nakatutok sa atin ngayon si paring Gerald. Session na tayo. Baka pwede na. Nakakatanggal talaga ng kapag ganyan ka pogi. Kahit hindi naman. Nagano lang ako ngayon. Sa Lamintas t-shirt nga lang ako ngayon. Ayan, ito lang po yung t-shirt ko ngayon. Ito lang po yung outfit natin. Naka-t-shirt lang po tayo. Diba? Napaka-simpleng-simple lang po natin. Tara na, magtatuan na, Uncle. Tara. Master, alam mo, dapat nakaset ako ng Lunes. Meron akong tattoo session. Meron po akong parang full back na tattoo.
session. Kaso nag-back out po ako dahil nga po nung nag-21K po ako ng run, medyo nasaktan po yung mga muscles ko. Yes. Pero at least natapos po natin. Maraming salamat. At ang timbang po natin ngayon, going to, ano po tayo? 74. Ganun. Gumaganda po ang build natin ngayon. Wala po tayong binubuhat, hindi po tayo nagbubuhat. No rice lang tayo, pero kahit pa paano ngayon, sabi ni Mara sa akin, maglagay ka ng rice kahit pa paano. Para naman medyo hindi ka nang hihina. May pangontra. Kasi may mga araw po ako na parang nanghihina ako, hindi ko alam bakit. Tapos yung nagtatry po ako tumikim ng onting rice, yun po, pwede. Pero wag na wag pong marami at isang beses lang po yan. Bakit hindi na kayo sabay ni DJ Rocky lang araw na? Wala naman po. Magkasabay pa rin naman po kami. Hindi lang kami nagtutugma. Kahapon po kasi meron ako naging malaking emergency. Pilit ko man pong gustong pumunta sa inyo paumanhin, hindi po ako na nagkaroon po ako ng malaking emergency. Hindi ko na po para i-disclose. Pero yun po. At medyo nasaktan pa rin po ako. Masakit po yun dito ko eh. Parang may tumama po sa akin dito. Kanina nga po, hinintay ko si Doc. Di po kami nagtagpo eh. Kasi kanina po parang maaga po ako dumating dito. May inasikaso po ako. Tapos after po yun, nag-ayos po tayo ng kailangan natin ayusin. Tapos nagpahinga po ako kanina kasi parang mabigat pa yung pakiramdam ko. Puyat na puyat po kami. Puyat na puyat po ako lalo din. At grabe ang ating pinagdaanan kahapon. Pero thank you Lord pa rin po. Sabi ko nga po, everything happens for a reason. May dahilan kung bakit nangyari po yun yung kahapon na nangyari sa akin. Kaya po, eto po tayo pa rin. Papasalamat at ayoko na muna open. Naiiyak lang ako. Yun, maraming salamat pa rin po sa mga taong nandyan sa paligid ko at nagmamahal sa akin. Lalo na po, syempre, sa family ko, maraming salamat. Sa boss ko, naku, napaka-supportive boss talaga. Damandam ako. Until now, hindi ko pa nga po ma-replyan dahil nga po nagsasalita pa ako sa harapan ninyo. Nagpapasalamat ako sa boss ko na si Boss Nicole Liala. Napakasalamat sa iyo, boss, dahil damandam ako yung support at pagmamahal talaga. Tumawag sa akin kahapon kagad yan nung panahon na may nangyari sa akin. And blanco ko, kabisyo. Sobrang nablanco ko. Yun. Pero thank you Lord dahil marunong ang Diyos. May mga lesson tayo natutunan. At the same time, sabi natin kahit malugi man tayo, diba? Malugi man tayo doon sa pangyayari na yun, at least hindi tayo sobrang laking damage na nangyari. Maraming salamat po sa lahat ng sumuporta. Kay Papa Ren also. Grabe yan si Papa Ren. Yung mga chat niya sa akin talaga one-liner pero tagus din. Kay Tita Tanya, ayan, maraming salamat. Salamat din po kay partner ko, si Rocky Terra. Salamat din po sa family ko na full support talaga. Alam nyo na yun. Kilala nyo na yung mga sarili ninyo. Pag nagkapera ako, babayaran ko. Ganun ba yun? Yan yung pag nagkapera ako sa family ko, kapag nagkapera ako, magta-travel tayo. Huwag kayong mag-alala. Ako, sagot ko kayo. Ganun na lang. Wala pa eh. Hindi, yun lang. Pinapatawa ko lang yung sarili ko. Pero nagpapasalamat po ako sa mga tao nagmamahal sa akin. Sa mga tao nandyan palagi sa paligid ko. Sa mga panahon na ganito. Mahirap din nakaka-stress din kasi po yung nangyari sa akin. Pero hindi ko na po para sabihin pa. Hello po, pa-shoutout po sa A-Works. Hello po sa A-Works. Magandang araw po sa inyong lahat. Retsi. Grabe naman, teacher mo yan, si Salome Salvi. Papuntay mo dito. Mabatiin natin. Si Salome Salvi. Kilala mo yun? Maloko ka Ikaw smooth siya. Smooth ka rin talaga gumalaw
Oh, brother, ginagamit ko pa rin. Gamitin ko nga yun on Thursday. Oo, pare. Nakaraan, parang rat-rat ko sa... Ano yun eh? Yung... Yes, brother. Mm. Ah, si Rocky, hindi ko pa nakikita kung nasuot niya na. Minsan niya suotin namin pares. Pares ba kami? jacket, pa kanya sweatshirt. Oo. Yung hindi ko lang naregalo ano. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo, muli tayo nagbabalik sa ating programang Rocky's Secret Files with Titan Jello. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang unang bahagi ng storya ng ating letter sender na si Irish. Si Irish na nakakaramdam na mag-isa lang siya sa buhay. Kahit 5 po sila magkakapatid, nagkahiwalay-hiwalay na po sila simula nung nagkaroon na po ng kanya-kanyang buhay ang kanyang mga ate. Habang si Irish ay naiwan po sa kanyang ama. Mga kabisyo, ano kaya ang mga mangyayari pa sa kwento ng ating letter sender ngayong gabi na to na naguguluhan sa kanyang buhay? Maraming tanong at may sugat na hindi natin alam kung ano bang pwedeng maging gamot sa sugat na kanyang iniinda. Pakinggan na po natin mga kabisyo sa ikalawang bahagi ng ating storya sa Secret Files. DJ Rocky at DJ Jello. 5 beses ko pong tinangkang wakasan ang aking buhay. Sa madaling salita, nagtangkang magpakamatay sa CR. Pero salamat sa Diyos. Dahil hindi niya hinayaang matuloy iyon. Sa tuwing gagawin ko na sana, may biglang kakatok sa pinto o may tatawag sa phone ko. DJ Rocky at DJ Jello, takot na takot po akong mag-open up. Kahit sa mga kaibigan ko, lalo na sa sarili kong pamilya. Takot akong mahusgahan at masabihang nag-iinarte lang o madrama. Fast forward po. Noong 2023, nagkaayos kami ng mga kapatid ko at kinuha ko ng ate ko para sumama sa kanila. Masaya po ko dahil hindi na po ako mag-isa sa buhay. Pero kahit may kasama na ako, pakiramdam ko, may kulang pa rin. Hindi ko po maintindihan yung sarili ko. Sa sobrang uhaw ko sa atensyon at pagmamahal, umabot ako sa point na nakakagawa na ako ng kwento para lang mapansin at matanggap ng ibang tao.
Alam kong mali iyon at sobrang pinagsisisihan ko po. Pero DJ Rocky at DJ Jello, may isang tao po kong nagpa-realize. May isang tao pong nagpa-realize sa akin na hindi ko kailangan gumawa ng kwento para lang tanggapin ako. Doon po ako naluha, doon ko po na-realize na may tao pa rin palang kayang magparamdam na mahalaga po ako. Pero DJ Rocky at Titan Jello, hanggang ngayon, dala-dala ko pa rin ang lahat ng trauma at sakit na nararamdaman ko simula 2021 hanggang ngayong 2026. Akala ko okay na ako. Akala ko healed na ako. Pero hindi pa pala. Minsan po ako po yung nagbibigay ng advice sa mga kaibigan ko. Akala nila strong po ako at positive sa buhay, pero ang totoo, hirap na rin akong tulungan yung sarili ko. Ang alam lang ng family ko ay okay na ako, pero hindi nila alam na dala-dala ko pa rin ang lahat hanggang ngayon. Sinubukan ko mag-open up kahit kaunti sa isang kaibigan ko. Sabi ko, "Be, may gusto akong sabihin." Sagot naman niya, "Ano yun, friend?" Gusto ko kasing sabihin sa'yo na hindi sa baliw ako o may sakit ako sa utak, pero gusto ko magpa-check up kasi hindi ko na maintindihan yung sarili ko. Lahat ng trauma, pain at hirap, nararamdaman ko. Minsan ang hirap na rin ako matulog. At hindi ko alam ang dahilan. Sagot niya po sa akin, mga kabisyo, "Alam mo, friend, mas okay yan. Sasamahan kita. Sabihan mo lang ako kung kailan para madala natin sa tamang eksperto yung nararamdaman mo." Sa totoo lang po, hindi ko po alam kung kailan kasi ayoko munang ipaalam sa family ko. Hanggat hindi ko po alam kung ano ba talaga yung nararamdaman ko. DJ Rocky at Titan Jello, hindi ko na po talaga alam minsan kung paano ko kakayanin. Nasanay na kasi akong umiiyak ng tahimik at sarilihin lahat dahil hindi ako marunong mag-open up ng buo. Pero bago ko po ibahagi itong secret files ko, bumisita muna po ako sa studio ninyo. At nung nakita ko po kayo, sobrang gaan po ng pakiramdam ko. I felt safe and comfortable. DJ Rocky at DJ Jello, doon ko po mas naintindihan kung bakit maraming kabisyo ang nagtitiwala sa inyo. Hindi lang dahil napapasaya nyo sila, kundi dahil genuine kayong tao. Mabait kayo pati mga staff at guard ninyo. At kahit papaano, gumaan po yung pakiramdam ko habang sinusulat ito. Hindi man tuluyang mawala lahat ng trauma at sakit, pero salamat po dahil naging isa kayo sa dahilan kung bakit kinakaya ko pa rin hanggang ngayon. DJ Rocky at DJ Jello, hanggang dito na lang po muna ang aking secret files. Maraming salamat po sa pakikinig. Muli,
Ako po si Irish from Cavite. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano?
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yun totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa?
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Hmm? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Pick. Bato, pick. Go! Yes, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go.
Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha? Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Maximo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Upa! Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files.
Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga Nagagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kaya kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka, Iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kabuang storya na pinadala ng ating letter sender sa Secret Files. Ang ating letter sender na itago na lang natin sa pangalang Irish. Mga kabisyo, ang kwento ng ating letter sender ngayon na si Irish ay kapupulutan natin ng aral na minsan wag nating kalimutan na kamustahin ang kamag-anak o mga nakapaligid sa atin na tao. Sa simpleng kamusta mga kabisyo, malay mo maisalba mo siya sa mga nararamdaman niyang bigat at sugat na hindi natin alam kung anong pwedeng maging gamot. Mga kabisyo, ang ating letter sender ay nakakaranas po ng isang depresyon, anxiety, dahil po sa mga kanyang pinagdaanan sa pamilya, sa karelasyon, at sa mga taong nakapaligid sa kanya. Pero mga kabisyo, nakakatuwa lamang po na mapakinggan ko o mabasa ko mismo sa sulat niya po na minsan na po pala siyang dumalaw dito sa ating himpilan. Nakakasama, nakakwentuhan, at nagpapasalamat po na meron po daw DJ Rocky
at DJ Titan Jello. At higit sa lahat, merong 90.7 Love Radio na yumakap sa kanya, tumanggap sa kanya, nangamusta sa kanya. Irish, hindi kita kilala, hindi ka namin kilala, pero kung nakatutok ka ngayon, pinapakinggan mo ang aking boses on air. Maraming salamat sa iyo. Salamat sa tiwala mo sa amin. Salamat sa tiwala mo sa programa at stasyon. Nagulat ako na sa dulo pala ng sulat mo, babanggitin mo doon na nakapunta ka na dito. At habang binabasa ko yon, hindi ko alam kung sino ka sa mga taong kumatok, dumalaw at nakakwentuhan namin. Salamat. Salamat sa kwento mo na kapupulutan namin ng aral. Na marami ngayon na nakatutok dito sa ating programa na minsan nakakalimutan na nilang kamustahin yung mga taong minamahal nila. Dahil minsan nagiging komportable na sila. Mga kabisyo, walang bayad ang pangangamusta. Walang bayad ang pakikinig. At walang bayad ang paggawa ng mabuti sa kapwa. Minsan yung mga simpleng bagay na nagiging action natin, malaking impact yun para sa mga taong may mabigat na dinadala na problema sa kanyang buhay. Lagi ko nga sinasabi mga kabisyo na gumawa tayo ng mabuti sa kapwa natin. Hindi man bumalik sa atin yung kabutihan na ginawa natin, domino effect po yan. Gagawin niya rin yan sa ibang tao na nangangailangan na makikita niya. At lagi mong tatandaan, ikaw yung tumulong, ibig sabihin, hindi mo kailangan ng tulong. Dahil may nakita kang tao na mas nangangailangan ng tulong. Muli mga kabisyo, maraming salamat po. At syempre mga kabisyo, hindi muna po natin tatapusin dito dahil nais ko muna po kayong imbitahan sa Hatid Saya on May 30, 2026 at Southville 3 Covered Court, Muntinlupa City. At magkita-kita po tayo dyan ng oras ng 6 p.m. At syempre, hindi magpapahuli ang ating mga Hatid Saya artists. Nangunguna dyan ang Republican, Breezy Boys, Jojo Mendres, Maharlika Hood, and MU Band. Alam nyo ba mga kabisyo na bukod po sa mga magagaling po na artists na mapapakinggan at mapapanood nyo po ang kanilang mga performances, hindi po magpapahuli dyan ang aming pinamimigay na mga appliances, bigas, cellphone at cash at marami pa pong iba. Kaya nagpapasalamat po kami unang-una sa aking pinakamamahal na Astron. Dahil sa Astron, sulit appliances na kampante ka pa gamitin araw-araw. Ang Astron, alagang maaasahan mo yan mga kabisyo. At syempre hindi rin po magpapahuli ang Goldmine Rice dahil ang Goldmine Farm to Market. Yan po yan. Yung bigas na talagang aalagaan ka. Kaya po available na po yan for franchise ang Goldmine Rice. Goldmine Farm to Market. Muli mga kabisyo, ako nga po pala ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello, at kung may mga istorya po kayo na gusto nyo pong mapakinggan dito sa aming programa every 9 to 12 midnight, ang Rocky Secret Files with Titan Jello, mari po kayo magpadala sa aming Gmail account na raketera@gmail.com. Malay mo, may isang gabi, kwento nyo na po ang aming binabasa. Muli, kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic kabisyo. Handog ko pong awitin sa inyo is a beautiful song by Air Supply, All Out of Love. Metro's #1 Love Radio. Basic!
kompanyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman Ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay peritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang bagagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpapalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? kopya Madaling Kopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Kuya Bob. Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ay, ito Ah, ay Kopya, mamayari. baboy. Kopya. kopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy Ito niya pa ay ay malinang na. ating titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. kopya. Akala ko dudurado. Maligas gag. Bakit ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive oh. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Ah, Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. bakit siyang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan kasagutan ay ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Ay, dapat mas malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ano ang salita ay? halgam bilang. Halgam bilang?
Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit Ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! Oh! Makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawan. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot. Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Ay, balot! Ay, balot! Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mga mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Beef Carsoncillo.
Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oh. Malapit. Muntik Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Right? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Annyeonghaseyo. Kimchi-no-imnida. Hoy! Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng luhusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to So, everyday. Katawa ka naman dyan, kala mo naman. Mukha lang trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups.
ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, no, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay
Masarap din ito sa alak. Ay, masarap Tama. yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng rin. Uy, blip. Ay, ka! Ang kasagutan ng kasagutan Radyo na- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's Kasi mapupunta sa Oo Radyo. Ako yung may question. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos Hindi, lamang. binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo, ano. Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Susunod. Tukwan! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Bakit may kagat? Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. Kape. Na mainit na kape. Alam, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami. Para Kami patas. sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulagi! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulagi! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap! Wow! Ay, Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak yan? Hindi dapat Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Tama ba? Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Ang aking nalangalay natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa Oo Radyo. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Mayan. magpo-cross-cross. Cross-cross. Ay, Ayan yung Di ano, ba? Paris mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong.
Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam, gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangongopya. Ang score ay mapupunta sa oras. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng mahal na radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung ulelat kayo. Okay. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangongopya. Nangungurak. Nangungopya. Ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinakain. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo
Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Sige, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako rireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna natin sa Bunga Puluan. It's already 11:01 p.m. Kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. At ito po pala ang ating programang Top Secret. Ito po ang programa sa radyo na hindi kahusgahan bagkos kay pakikinggan. Ito po ang programa rin sa radyo na nagpo-promote ng we listen and we don't judge culture. Kaya mga kabisyo, hindi ko na po papatagalin pa. Nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller. Kilalanin at alamin po natin ang kwento niya ngayong gabi na ito. Good evening po. Hi po, good evening. Hello ma'am, kamusta po kayo ulit? Okay lang naman po.
Maraming salamat ma'am sa pagtawag niyo po dito sa aming programa. Ma'am, itago po natin sa pangalan Mercy. Mercy. Yes po. Ilang taon na si Mercy? 30 years old 30 years old. Taga saan? from Cavite. Cavite. Ulitin ko lang, Mercy, 30 years old from Cavite. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po ay ginawa kong mundo ang dapat na tao lang. Ginawa niyo Hello po. po. Okay ma'am, ulitin ko lang po ma'am, baka pwede pong papatay po ko ng phone ninyo dyan na nakamonitor kayo ngayon sa amin. Tama po ba ako ng pagkakarinig na meron kang ginawang Mundo, mundo tao na lang. dapat tao lang? Kwentuhan mo naman ako ma'am, sino to? Saan mo nakilala? At bakit naging mundo mo tong tao na to? Actually, yung person na yun is live-in partner ko siya for going 16 years ngayon taon. Mhm. So, dun kasi sa 16 years na yun, nagkaroon siya sa akin ng kasalanan which is a first time niyang nagawa sa akin. Ano pong kasalanan? Yung ano po, sabihin na natin na nagkaroon siya ng other woman habang kami. Okay. So, nung ano kasi yun nangyayari kasi yun way back 2024. Pwede ko po bang ikwento yung before namin or yung exact na po na talaga na nangyari dun sa pagkakaroon niya ng third party? Sige ma'am, kwento nyo na muna po kung paano nyo po mabibuild yung pinaka-comfortable kayo na story para malaman din namin yung pinagmulan at paano siya nagloko. Backtrack na muna tayo ma'am. Sige ma'am, kwentuhan mo kami. Okay po. Kumbaga kasi before as a wife po sa kanya, so yung live-in partner ko kasi na yun is, ang hobbies niya kasi is basketball talaga. So, wala siyang bisyo, like, hindi siya naninigarilyo, hindi siya nag-iinom. Like, mag-inom man siya, parang okay siya na. Then, madali kasi yun malasing. Like, parang isang shot lang lasing na. So, parang hate niya rin yung mga inom-inom na yan. So, good provider din naman siya. Wala naman akong masasabi sa kanya all in. So, kaming dalawa naman is, okay naman na nagsasama. So, ako kasi is nag-work din. Then, may mga times kasi na parang feeling niya kasi is nahadlangan ko yung sports niya or yung hobbies niya. Ano ba yung mga hobbies niya ma'am? Ayun po, yung paglalaro ng basketball. Yun lang ma'am. Opo, yun lang naman. So, sa akin kasi, parang, may times kasi na nangyari before na parang, syempre, pag basketball, physical game kasi yon. So, parang, siguro, sa sobrang overprotective ko sa kanya, ayoko kasi yung parang, naduduguan siya or nasasaktan siya kasi, syempre, parang, para sa akin, parang, hindi siya okay. So, sa kanya kasi, part kasi yon ng basketball. Parang, ito yung gusto ko parang okay lang kahit masaktan ako. Parang, tinik niya kasi yun as parang kinokontra ko siya. Parang hindi ko siya sinusupport dun sa sport na yun. So, parang, pero kasi sa akin, ang ano ko lang dun, parang pagmamalasakit ba? Parang ayoko lang kasi talaga na magkaroon ng problema in the future. Kunyari, sa paglalaro niya, parang nakasakit siya or siya yung masaktan. Parang ganun. Parang naging overprotective ako. Yun yung term ko talaga. Then, as time goes by, parang naipon lang. So, ayun po. Parang way back 2020 or ano na po yun, pandemic days na.
So, na-stop na po lahat sa pag-work. So, parang, yun na-stop na rin yung pagbabasketball. Syempre, hindi Sa na bahay lang kayo. Sa bahay lang kami. So, parang dun ulit na-build yung kami. So, nasanay kasi ako sa kanya na lagi kaming may family time. Kasi as a good provider din, hindi din naman ako magmamalinis na parang, kumbaga parang Sa may ako yung pagkukulang, ikaw yung okay. sa pagkukulang kasi dati parang hindi ko nakikita sa kanya yun. Parang ako pa ngayon nagagalit kasi siya yung more on gumagawa sa bahay. Yun nga. Parang naglalaba, nag-all in, parang naghinahatid pa niya ako sa work. Ever since na nag-work ako, hinahatid sundo niya ako. So madaling salita, itong lalaki na to okay naman talaga sa paningin mo? Ideal siya talaga. Ideal, okay. Doon tayo Kumbaga, sa ideal. DJ parang lang siya, siguro pagiging overprotective ko, parang nasa So, dahil sa pagmamahal ko sa kanya na ayoko siyang nasasaktan, parang siguro parang sa kanya kasi hindi okay yun. So, dun nag-i-start kasi yung pag-aaway namin. Tapos, parang nagkakaroon kami ng mga masasakit na salita. So, sa isa't isa. Kasi sa akin naman, kapag nakakapagsalita ako ng hindi maganda sa kanya, parang after hour naman, or after, hindi naman lumilipas yung isang buong araw na hindi kami nagbabate. So, kada... so ang unang pinag-aawayan nyo lang, Mercy, yung pagbabasketball niya. Tama ba ako? Opo. Yun lang talaga kinakagalit mo sa kanya na laro ka ng laro ng basketball, ayoko kitang nasasaktan. Parang, at saka kasi, ang pinapoint na naman kasi sa akin, bago siya maglaro ng basketball, tapos na lahat ng gawain niya. Oo. So, parang, tsaka may time kasi na talaga na parang, wala siyang time na kausapin ako. Sana sabi mo sa kanya, huwag ka na mag-basketball, mag-jackstone ka na lang para di ka masaktan. Kumbaga, parang sa akin lang, ang na-realize ko kasi dun talaga, parang, naging overprotective talaga ako sa kanya. Parang hindi ko talaga nabigay yung laya na gusto niya. Okay. So, fast forward tayo. Nasasakal mo siya, hindi mo siya pinapayagan hanggang pandemic, nakasama mo siya. Nakita mo na naman yung bonding ninyo na talagang masasabi mong family guy ito. Yes. Family guy talaga siya, DJ. Yes. Ideal. Ideal guy, family guy, at provider, lahat na nasa kanya na. Yes po. Then, ayun nga po, since nawalan siya ng trabaho ng pandemic, kasi nga po parang halos lahat nagsara. So, parang naisipan niyang parang Grab. Grab. Yung parang nagdi-deliver po ng mga food, gano'n. So, nung time kasi na yun, wala kasi talaga kaming income pareho. So, parang, syempre, hindi kami masiro kasi yung time na yun is, may baby kami. Kumbaga, medyo hindi naman na siya alagain. Kumbaga, parang ilang taon na din. Kumbaga, hindi naman siya sanggol. Parang nasa mid-age na. So, parang kumbaga, yung anak niya kasi is spoiled sa kanya. So, lahat ng gusto, parang ayaw niya ng hindi niya na ibibigay. So, yun din yung parang kinatataba ng puso ko sa kanya kasi mahal na mahal niya yung anak ko. Then, yes po. Go. Diretso lang. Yun nga po, then, nag-grab siya nung time na yun. Tapos, na-feel niya po na hindi ganun ka-okay yung income. Grab driver, Grab rider food, po. ganun. Yung driver, yung kotse. Grab rider po. Paano yun? Yung nakamotor, nakakotse? Nakamotor po. Nakamotor. Okay. Then, napansin nga po niya na hindi okay yung income. So, parang gusto niya magdagdag ng app. So, parang nagtanong muna siya sa akin kung pwede ba akong mag-sideline like yung passenger naman, tao naman, yung i-ride niya. So, which is, pwede ko po bang banggitin yung platform? Go lang. So, nag-move it rider siya. So, sa akin naman kasi, ever since naman, buo naman yung tiwala ko sa kanya. Parang wala siyang issue sa akin na nagkaroon siya ng kagustuhan sa iba or na issue sa lugar namin na may ganito, ganyan siya. So, sa buong pagsasama namin, so wala siyang isyung ganun.
Pero ano Then, ayun nga nangyari? po, noong time na ano po, na nag-Move It rider siya. So parang ano pa lang po, 2023, 2024 nangyari yun. Kasi nagkaroon kami ng event sa store. Then, which is nahatid niya ako somewhere in, paano ko ba sasabihin yung lugar? Parang somewhere in Quezon City. Mhm. Hapo. Then, dun niya na pick up yung girl. So, at first, kasi nung inamin naman niya po sa akin lahat to. So, nung time na after ng event namin, dun niya na meet yung girl. So, naging passenger niya. Then, ayun nga po, so, parang nagkamabutihan sila. Kumbaga, parang nagkaroon sila ng communication. Then, one time, after ng event namin, sa Makati ulit, so, ang workload ko kasi doon is sobrang haba. As in, hindi ako makahawak ng phone. Hindi ko sila makamusta, hindi ko sila makausap. Then, kumbaga, halo-halo yung emotion. Parang late na yung lunch. Parang sa sobrang dami ng tao kasi nga event. So, parang nung time na yon DJ, parang wala akong access sa kanila ng baby ko. So, syempre, tiwala naman ako. Wala naman akong doubt sa kanya na, or wala akong idea na may ganun na siyang nakakausap. So, nung time na yon, late pala niya akong nasundo. So, hindi naman siya nalilate talaga ng sundo sa akin. Kumbaga, parang nung time lang po na yun. So, syempre, kung ikaw pagod ka, parang magkakaroon ka ng attitude. So, nag-attitude ako nun sa kanya. So, pinapagalitan ko siya para ko siyang anak, gano'n. So, syempre, parang nagulat ako kasi may nagbigay sa kanya ng wine. Kasi hindi naman sa tagal niya or sa 1 year niya na nag-ride ng Move It, parang wala naman siyang napapasalubong sa amin ng anak ko na anything. Parang yun lang, tas wine. Tas sabi niya, siya yung unang nag-open sa akin na bigay daw yun ng passenger niya. Kasi parang galing ata sa tour. E di, fast forward, so sa akin, hindi ako nagbigay ng main. Parang wala sa akin. Parang hindi ko naman naisipan kasi wala naman so okay lang. Then, bago siya mag-birthday, yung phone kasi na ginagamit niya is a phone ko. Kumbaga parang yung pinaglumaan ko na phone. Then, ayun nga po, nung time na parang may instinct ako na parang open ko nga yung phone niya kasi hindi ko naman po madalas na check talaga yung phone. Parang may instinct lang ako nung day na yun na mag-check ng phone. Then, yun nga po, may mga nabasa ko na screenshots na parang nag-ghost touch kasi yun, DJ. Parang nag-ghost touch na na-screenshot tapos nasa recently delete. Tapos hindi niya na-delete. Yung mga conversation na yun is parang medyo hindi siya kaaya-aya. Ano man nakalagay? Bigyan mo kami. Kasi yung babae kasi, parang siya yung mas aggressive, like, parang about sex, like, inaaya niya yung asawa ko. Like, parang inaakit niya na, kung hindi docs, huwag na lang. Parang ganun. Kung hindi rin hard, parang huwag na lang din. Parang ganun. Parang siya yung, nag-i-start ng pag-uusapan nila. Then, ang nabasa ko kasi na reply ng asawa ko dun, alam mo naman na ayaw ko Parang motibo ka din. Parang ganon. Tapos, edi syempre, first time ever na nangyari sa akin yun, na makabasa ng ganon sa phone niya. Tapos, syempre, parang hindi ko maikalma yung sarili ko, nanginginig lahat sa akin. So, hindi ko alam kung anong gagawin ko, kung paano ko ba i-express sa kanya. So, nung time na, kinausap ko siya. So, nasaktan ko siya, nasampal ko siya, nahampas ko sa kanya yung phone. Kasi parang, ang sabi niya kasi sa akin, yes, pasahero lang daw niya yun. So, parang wala daw sa kanya yun. Kasi nabasa ko naman daw yung mga replyan. So, super sorry siya, super sorry. Lahat na ginagawa niya, parang nagsisisi siya, parang, Mercy, sa madaling salita, wala ba sila nangyari? Hindi sila nagbengbangan?
Meron silang contact. Nagkaroon sila ng contact, pero kasi hindi pa doon sa nahuli ko na yun. Okay, so So, yung nahuli mo yung mga conversation na tinitis siya neto ni girl. Ang sabi niya sa'yo, sorry. nagsisorry siya, DJ. Mhm. Parang nagsisisi siya, ganyan, ganyan. So, parang syempre, parang sa akin kasi hindi ganun agad kadali yun. Pero kung parang tinignan ko kasi syempre yung anak ko. Okay. Parang hindi lang para sa sarili ko. Syempre masakit sa akin yun. Kumbaga parang kinausap ko siya, tinanong ko siya, bakit kayo nagkausap na ganito? Sino to? Pinaliwanag niya, pasahero nga daw po niya, ganyan. Sabi ko sa kanya, bakit kayo nag-contact, ganito, ganyan. Tinext daw niya po yun. Kasi nagandaan daw siya kasi nakamas. Maganda naman So, talaga. Ayoko kasi manlait, DJ. Pero kasi syempre, as a girl code, parang kung kumabit ka, wala nang mas gaganda sa'yo. Pangit ka na habang buhay. Ganun. So, ayun po, yun nangyari. So, parang pinaliwanag niya sa akin na parang nag-trip-trip lang daw siya na mahahanap ng magme-message kasi parang naboring siya sa court. Yun daw yung nag-reply. Mhm. Tapos, ayun na nga po. So, parang nagpahinga lang sila. So, parang hindi niya sa akin exact month na sinabi, pero nag-usap ulit sila after nung parang pagsusorry niya sa akin noon. So, wala akong idea dito, DJ Tight Angelo, na nag-uusap pa sila ng year 2024. So, nung una kasi nahuli ko sila, hindi ako nag-reach out sa girl. Ang inaway ko talaga yung asawa ko. Nothing at all. Wala akong any haho sa kanya. Pero may idea ako kung sino siya. Kumbaga na profile check ko na siya. Mhm. So, parang, ayun na nga po. So, fast forward tayo, inulit nila ulit. So, dun sa pangalawang pagkakataon na yun, dun na may nangyari sa kanila. So, tinanong ko siya kung isang beses lang ba, kung maraming beses, kung ilang beses. Sabi niya, maraming beses daw. So, hindi naman daw sila laging nakikita. Kasi parang may asawa din kasi yung babae. So, ayun po. So, nung time na yon, way back year 2024. So, alam mo DJ, parang yung pagsasama kasi namin nun, okay eh. Hindi ko siya nakikitaan na umulit-ulit eh. Normal ang Kumbaga, lahat sa bahay, di lahat nagpapakita ST, ng... DJ. Ang Okay. naiba lang sa routine namin, nagbabiyahe siya ng gabi. Bakit Which daw? is, ang explanation naman niya po sa akin nun is, kaya siya bumabiyahe ng Para hindi gabi mainit. kasi, opo, yes po, hindi mainit. So, at saka kasi, walang traffic. Walang traffic, mas Ang sa akin tipid. naman, against na ako dun, kasi nga po, syempre, yung aksidente, tas ako tulog na kami ng anak mo, tas ikaw nasa kalsada pa. Tsaka lagi kong nire-remind siya na ang tukso nasa madaling araw. Siya pa yung nagko-correct sa akin na walang oras ang tukso. Mhm. Parang ganon. Parang ibinablap niya ako sa mga sweet Nire-reverse words. ka niya. Apo, parang, bakit ko gagawin yung ganon, babae yung anak ko. Oh. Ganon yung mga pamatay niya sa akin. So, hindi daw siya marunong mga liwa, yung mga ganyan, Kumakanan lang siya, eksena. di ba? Ayun, tapos parang ang bisyo niya lang is mahalin ako, tsaka magsimba, yung mga ganong pampalaki ba ng puso. Oo, pampagain. Kumbaga, syempre ako, as nasanay ko siyang, tagal ko siyang kasama, DJ eh. Kumbaga, almost half ng life ko, kasama ko na siya eh. Mhm. So, wala naman akong naging iba, siya lang talaga. Tsaka ako naman, alam ko din sa kanya na ako lang din. So, eto lang, sinubok kami ng 12 years. Kasi na kami, kumbaga parang magsi-16 years na kami. Tama ba? 13 years. Sorry, 13 years kami sinubok. Sino yung So, ayun 16 na nga. years? Sino yung 16 years? Kami po tinuloy lang talaga. Kumbaga, tinuloy naman namin, kumbaga kung hindi lang nagkaroon ng ganun. Oo, sana 16 years na. So, naudlot. So, naging 13 years muna ngayon. 13 years na lang yun talagang all goods na pagsasama namin. Okay. Kumbaga na walang halong cheating. So, ayun nga po.
nangyari yon. So, kumbaga, nung time na yon, ang kwento niya kasi sa akin is, kumbaga, nagkaroon siya ng parang mahihigahan. Kasi lagi daw ako nagagalit sa kanya. So, kasi naman dati, nung nasa work po ako, kasi parang full-time kasi ako nag-work. So, from 10 a.m. to 10 p.m. So, ako naman kasi, pag nai-stress ako sa work, tinatawagan ko siya or mini-message ko siya. Ang ayoko lang kasi is hindi siya marunong mag-reply. So, ang lagi lang niya sa akin sinasabi is, nasa bahay lang naman ako. Wala naman akong ginagawa, tulog naman ako kasi sa gabi ako nagbabiyahe. Parang sa akin kasi, ang gusto ko lang naman kasi, yung comfort zone ko ba na makausap ko kapag may time na nai-stress ako. Lalo kapag hindi naman ako laging nagme-message eh. Kumbaga, pag nagkakaroon lang ng oras. So, doon, parang tinitake niya as kaaway ako. Parang lagi akong galit, parang minsan maglalaro ng basketball, parang pipigilan mo pa, yung mga ganun ba. Parang ginawa niyang reasons. Pero tsaka yung mga words namin na mga foul words, hindi lang din naman ako. Kumbaga pareha naman kaming mga foul words sa isa't isa. Sa akin naman, DJ, after naman ng galit ko, paulit-ulit kong sinasabi sa kanya na wala na yun. Sa kanya pala kasi is binabaon. Kumbaga tinatandaan niya. So, Iba-iba yun naman nga kasi yung po. tao, Mercy. Yes, tama po. Naiintindihan ko naman po. Oo. Then, yun nga po. So, inamin niya sa akin yung ganun pangyayari. So, eto na nga po. Fast forward ulit tayo. So, last year, yun yung pinaka parang blessed year ko. Kasi, 2025. blessed year po. Blessed year kasi natapos na yung parang mga hinala ko. Which is, dun talaga lahat nagkaroon ng clear. So, peace of Actually, mind. Paano na wala yung hinala mo? Paano mo nasabi na ganun? ganito po yun. So, nabuntis kasi ako. Kaya namin. So, Nabuntis ka. Sorry, sa ma'am, long nawala run ka. na meron sila. Sorry, ma'am. Nabuntis ako. Sorry, Sa ma'am. long Medyo... run. Hello, ma'am. Yes po. Nawawalan ka ng audio na maayos. Ayan. So, ma'am, Okay na ulitin po. natin, ma'am. Palapit lang po ako ng boses mo, ma'am, yung bibig mo, ma'am, dun sa phone, ma'am. Maayos lang, ha? Okay po. Okay po. Ma'am, ang tanong ko, Yes, ma'am, paano kayo naging okay ulit? Nabuntis ka? Doon lang, na-loss ako, ma'am, eh. Hindi pa, nung time kasi ng 2024, kumbaga parang go pa din sila. So, nung time na yon, December, nabuntis ako. Okay. So, kumbaga parang, sa akin kasi wala akong idea na meron siyang ganun eh. So, nung nabuntis ako, so, ayun nga po, kumbaga parang, medyo hindi na ako masyadong nakaka-focus ulit sa kanya. So, parang more on sa pinagbubuntis ko ako kasi maselan ako magbuntis. So, nung time na yon, parang, hindi ko magets kung bakit parang hindi pa din tumigil kahit yung babae. So, parang go lang siya. Parang go hanggang sa nanganak na ako. So, eto na nga po. Nung nanganak ako, nagkaroon kasi ng family problem yung sa side ng live-in partner ko. So, nung time na yon, wala na ata silang any communications. So, parang hindi na masyadong nagpaparamdam yung asawa ko. Actually, DJ, ang galing kasi ng timing nila eh. Parang hindi sila sa app. Wala sila sa app. Hindi sila sa app nag-uusap. Sa text. Makalumang version. Wala silang Viber, wala silang nag-uusap sa Messenger. Walang ganun. Tapos, nung time na pa sila, okay pa sila. Yung girl na yan is pumunta pa yan dito sa lugar namin para manood ng basketball. So, parang nakakaloka kasi nung time na yon, kasi palagi naman din ako nakakanood, tapos out of nowhere, nandun din pala siya. So, parang nung sinabi sa akin ng asawa ko yun, parang sobrang bumagsak talaga lahat. Then, ayun na nga po, nung time na nagkaroon ng problem yung asawa ko, balik po tayo doon. Hindi na siya masyadong nagpaparamdam doon sa girl. So, etong girl,
siya na yung gumawa ng way para mapansin siya ng asawa ko. Mhm. So, kasi nag-message siya sa sister ng asawa ko. So, ang message niya kasi doon is pinapakuha niya yung ibang mga gamit or naiwan na gamit ng asawa ko sa kanya. So, ayun nga po. So, syempre, as sister-in-law, wala naman akong masamang tinanim sa kanila or anything. Siya yung nag-reach out sa akin na, ate, may nag-message kasi kay kuya na ganito, ganyan, ganon, na may ganito daw. So, doon ko kinumpront yung asawa ko po. So, doon lahat na-reveal. Kung paano nagsimula, kung saan nila ginagawa, tsaka kung hanggang kailan. So, ayun nga po, nung time na nalaman ko yun, kasi kakapanganak ko lang. So, parang lahat gumuho. Lahat ng pangako natapon. Lahat ng masasayang memories, parang napalitan lahat. Parang sa isang bahay, parang namatay ang ilaw, parang dumilim. Parang to the point na hindi ko maalagaan yung mga anak ko. Sa hindi ko inaasahan na nagawa sa akin ng asawa ko. Hindi ko din in-expect na yun yung girl kasi nag-reach out ako sa kanya before. Nung nag-reach out ako sa kanya, kasi naghihinala na rin ako before nung buntis ako, kung talagang ongoing pa sila. Kasi mararamdaman mo naman yun as a partner kung may something sa asawa mo. So, may pagbabago din sa behavior niya na hindi niya dating nagagawa. So, nung nag-reach out ako sa girl na yon, malakas yung loob niya na hindi siya kabet ng asawa ko. Then, nilait-lait pa niya yung asawa ko, to be honest, na hindi siya papatol sa ganong movie rider lang, na mabaho, ganito, ganyan. So, parang dun man ako nakamante na parang nagbanta pa nga siya sa akin na magkakaso siya. Ganon. Patunayan na hindi siya yung babae ng asawa ko. So, parang sa akin, nung time na yun, nung buntis ako, so pinanatag ko yung sarili ko. Then, ayun nga po, nung time na nag-reach out siya sa sister-in-law ko, dun lahat gumuho yung mundo ko. So, parang hindi ko magets kung bakit nagawa sa akin yun ng asawa ko na ang sinabi niya lang sa akin na reason is dahil dun sa attitude ko, na nasakal ko siya, na hindi ko siya napayagan mag-basketball or lagi ko siyang inaaway. Then, ayun nga po. So, nung time na parang hindi ko na din maintindihan lahat, parang ano kasi siya dun sa girl Parang yung girl kasi ino-opera siya ng mga motor, sasakyan. Yung idea ng asawa ko sa family namin, kasi na-share niya doon, like, gusto niya magkaroon ng sasakyan, bios, ganon. Siyempre, pagpupursigihan namin, kasi hindi naman kami instant mayaman. So, yung motor na ginagamit niya kasi is parang hindi naman din ganon kaganda. So, parang yung girl is nag-offer ng mas magandang model ng motor. So, parang sa kanya kasi, parang iba yung dating. So, parang tinitake niya lang daw kasi as fuck buddy yung babae na yon. So, dun kasi sa girl, naramdaman niya na lumalalim na. Kaya parang siya mismo sa sarili niya naglilo na. Yun yung sabi niya sa akin. Pero, nung time na yon, nung sinabi sa akin ng sister-in-law ko yun, dun lang niya sa akin sinabi na naglililo na siya. Hello po. Yes, ma'am. Nakikinig pa rin ako, ma'am. At unti-unti kong hinihimay yung mga istorya mo. So, sa madaling salita, ma'am, ngayong 2026, ma'am, wala nang kabit ang asawa mo? Nahuli ko kasi sila November. So, last year, December, I think, wala na daw.
So daw. Yes, pero kasi as time goes by, nakasama ko siya sa araw-araw na paghingi niya ng sorry sa akin. Syempre, pumipitik eh. Kahit anong gawin ko, pumipitik. So, napag-aawayan. So, naaayos, naaalala. Parang ang hirap maka-move on kasi parang lahat nawala sa akin eh. Parang yung work ko, nawala din sa akin. Parang, as in, nawalan ako ng gana sa lahat. Yun yung parang binibuild ko ngayon sa sarili ko. Kailangan hindi ako malugmok sa nangyari sa akin. Kasi yung tao naman is nagbabago eh. So, Kumbaga, isang tanong, isang sagot, wala na. wala na daw po. Ba't may daw? Galing po kasi sa kanya yun, wala na. Ikaw, wala nararamdaman mo? Bilang ikaw, nararam- asawa. Minsan kasi, DJ, minsan hindi ko alam kung paranoid lang ako. Kasi Mhm. parang minsan kapag may kilo siya, na parang kagaya nung dati, parang ulit kunyari, naiwan siya sa baba, ganun, parang nagigit na ako ng hindi maganda. Kunyari, kapag ngayon, babiyahe siya, parang iniisip ko, baka mamaya ka-text na naman niya. Yung mga ganun ba? Pero kasi kapag magkasama kami, lahat wala. Kasi lahat transparent naman. All in yung location niya, lahat alam ko. Lahat ngayon is na sa akin, parang naka-connect na. Parang siya na mismo yung nagsabi sa akin ng way ng mga pinuntahan nila na lugar. Kung saan, kung ano ba yung routine nila ng pag-uusap. Then, yun po. Kumbaga, ngayon naman, sa nakikita ko, wala na. Kaso kasi yung babae makulit. Parang hindi siya matahimik. Yan po. So, ano pang gusto mong kwento, Mercy? Parang sa akin kasi, parang hindi ko kasi ma-clear out sa sarili ko kung hanggang kailan ba ako ganito. Kasi parang, kasi siya, napifeel ko parang, hindi ko naman nasasabi na nagsasawa na siya, na paliwanagan ako palagi. Kasi parang minsan kapag nakikita ko yung pangalan ng babae na yon somewhere, kunyari, nabanggit lang sa ganito, parang nakaka-trigger na. Mhm. Parang, alam niyo yun, parang naging mababaw ako na tao. Okay. And that's normal. Sa kanya kasi, pag sinasabi ko yun, parang ako yung may kasalanan. Bakit? Ba't ikaw kailangan mag-adjust, Mercy? Ikaw ba gumawa ng kalokohan? Yun din po yung sinasabi ko Dapat sa kanya. alam niya yun. Wala Yes kang po? dapat explain sa kanya. Kasi parang kino-question ko yung sarili ko, bakit nagawa yun? Kasi dahil ba naghigpit ako, dahil ayoko lang siyang magkaroon ng problema in the future. Ito lang yan, Mercy. Maging mahigpit ka. May factor, yeah. May factor na nasakal yung tao, pero hindi pa rin yun yung rason para magloko ka. Choice pa rin ng isang tao ang pag-cheat. Diba? Ang sabi niya kasi sa akin is parang trip-trip lang daw. Walang trip sa pag-cheat. Sinong, Kasi, yung asawa mo, kakalugin DJ ko yan. Alam mo, kakalugin ko yung asawa mo. Ang No, sabi walang niya kasi trip-trip doon. Ano trip lang? Trip lang na nag-cheat siya sa'yo. Naniwala ka naman. Choice niya yun. Opo. Kumbaga sa akin kasi, ipinapaliwanag niya nga po, na kapag nagmi-make love sila, wala siyang love. Kumbaga, libog lang. Parang ganun. O kahit na So, cheating pa rin yun. Kaya nga po, after naman daw nun, parang wala na sa kanya, parang ganun. Oo nga, kahit na. Di ba? Ano bang gusto mo, Mercy? Naniniwala ka sa kanya na, wala kasi Mercy. Alam mo, ano ba tawag niya sa'yo? Sige nga. Honey. Honey! Ganito yung sasabihin niya sa'yo. Ikaw, Mercy, wag kang tatanga-tanga ha. Nanggigigil ako sa'yo ngayong gabi na to. Sorry po. Sasabihin niya sa'yo, Mercy, na honey, binanatan ko eh. Binengbang ko. Di ba? Pero walang feelings. Sinong tangang tao maniniwala dun? Sige, walang feelings, pero nag-cheat ka.
Anong pinagkaiba na may feelings at walang feelings na bumibeng-bang ka? Pares lang yun. Cheating is non-negotiable. Tama eh. Hindi pa pwedeng sasabihin doon na, honey, patawarin mo ako Nagawa ko yun kasi libog lang eh. Pero walang feelings yun. Baka alugin ko yung asawa mo. Pati ikaw, Mercy, alugin kita. Baka... Hindi naman po. Kumbaga sa akin kasi parang pinakikinggan ko lang din naman lahat ng sinasabi niya. Then, ayun na po, ang sinasabi niya kasi sa akin is matagal na daw siya tumigil. Kasi, yung babae kasi, DJ, parang nag-a-assume siya na kasi buntis siya. So, nag-a-assume siya na ang tatay is yung asawa ko. Sino ba ang tatay? Kasi ganito po yun. So, nung nag-reach out kasi tong girl na to, dun sa sister-in-law ko, sinabi daw niya na nakunan daw siya. Tapos, yung asawa ko daw po yung tatay. Tapos, ang sabi kasi sa akin ng asawa ko, wala naman siya sa akin pinakita na anything. So, parang walang pity, walang ganito, walang ganyan. Basta sinabi lang daw po niya verbal na nakunan siya. Tapos, nung time daw na nasabi yun, parang doon na daw siya naglaylo. Kasi parang ang pakiramdam daw niya is, gusto daw nung girl is yung attention niya is doon na sa kanya. Parang... Mercy. Yes po. Sobrang mong mahal yung asawa mo no, nagpapakatanga ka. Ang tanga-tanga mo, Mercy. Sorry. Grabe. Then, ayun nga po. So, nung time na nakausap ko siya, kasi parang hindi ko na mapigilan yung feelings ko kasi parang may na pag-amin sa asawa ko na parang yun na nga, siya na nga talaga yung babae, may nangyari sa kanila. So, pero hindi niya inaamin na kanya yung bata. Kasi yung babae kasi is may asawa. So, parang nung una, pinapaako daw po sa kanya. So, nung time na yun, para ayaw niya kasing malaman ko na may ganong senaryo nga sila kasi ang balak daw niya dun sa girl is i-ghost niya. Kasi wala naman daw siyang proof na buntis talaga. Parang ang gusto kasi nung girl, kasi kumuha na ng parang mauupahan yung babae eh. Kumbaga, somewhere in Quezon City, doon na siya tumitira. So, para doon na rin sila nakikita. So, parang naramdaman daw po nung asawa ko na parang... Ano yun? Casual lang sinasabi sa'yo ng asawa mo, Mercy? Ano pa? Ito kasi nangyari sa amin. Casual niya lang sinasabi sa'yo. Normal na lahat. Ano? Hindi po. Nakayuko lang siya. Tapos, actually, DJ, ayaw niyang mag-open. Ako lang talaga yung nangungulit. Kapalit ng kapatawaran na sinasabi niya. Kumbaga, parang ang sinasabi ko sa kanya kung aminin na niya lahat. Kasi nandito na siya sa point na yun. Diyos ko. Kumbaga, parang, ayun nga po, hanggang sa parang, yung girl kasi na yun, ang sinabi niya dun sa sister-in-law, is, yung sa pinagbubuntis nga niya, hindi daw yun yung tatay. Hindi daw yung asawa ko. Walang assurance. Hindi natin alam. Apo. Yun naman sa akin naman. Palabasin yun. Na ganun. Apo. Kumbaga, dun sa girl kasi, kumbaga parang sinabi niya dun sa sister-in-law ko na, na hindi daw yung asawa ko yung tatay nung pinagbubuntis. Malay mo, sinabi lang ng asawa mo yun. Pinasabi doon ulit para manahimik. Oh, sige. Maraming pwedeng gawin, mami. Mercy, masyado kang paniwalain eh. Baka manuno ka niyan. Actually, DJ, parang naisip ko na din naman yung scenario na yun kasi sobrang lawak ng isip ko nung nalaman ko na niloko ako. Kumbaga, parang pinapakalma ko na lang yung isip ko sa explanation niya. Pero deep inside, parang alam ko sa inner me na talagang ang problema dito is yung asawa ko. Talaga naman. Alam nga naman ikaw pa may problema. Apo, yun nga akin kasi parang kapag pumipitik ako, parang kapag kunyari, kasi hindi biro yung kakapanganak mo lang, tapos nagkaroon ng ganyang issue, tapos yung girl palaban pa, na parang walang pagsisisi sa katawan, na parang ako pa yung sinisi na kaya naglolo ko yung asawa mo kasi nagger ka, kasi mahigpit ka, kasi wala kang atensyon sa asawa mo, kaya naghanap yung asawa mo. Parang how come na
sasabihin mo sa kapwa mo babae yun, eh hindi mo naman ako nakasama sa bahay. Hindi mo alam So kung kaya ka anong na-challenge. Kaya ka rin Ano po? napaisip, Mercy, na baka ang solusyon dito intindihin ko yung asawa ko para makita niya talaga na mahal Actually, ko. naiintindihan ko naman siya talaga. Dati pa, hindi lang niya nakikita yung pag-intindi ko kasi ang mindset niya sa akin is lagi akong galit. Oo nga, kaya nga Parang, mas inintindi mo siya ngayon ng sobra-sobra na kahit alam mo mali. yun din yung nakikita ko sa sarili ko kasi Di parang ba? ako yung nag-a-adjust. Oo, kasi may gusto kang patunayan eh. May gusto kang ipaglaban din na hindi. Mahal ko yung asawa ko. Talagang intindihin ko yan. Anong walang Parang, oras? May oras ako yun sa nga, kanya. ang sabi nga sa akin nung girl, parang hindi naman daw patatagalin ng taon ng asawa ko kung talagang ayaw siyang iwan. Then, ayun nga po, kumbaga, parang ang sinasabi naman ng asawa ko doon, tumigil na siya. Kaya nga daw po nag-message yun sa kapatid niya kasi matagal na siyang hindi nakikipag-usap. So, parang, dating kasi nung time na nagkomprontahan kami, sila na yung nag-aaway eh. Parang nagsabihan na sila ng mga baho nila sa isa't isa. Okay. So, So, ngayon, parang- Mercy, sa madaling salita, fast forward tayo, okay kayo ng asawa mo? Yung okay kasi, parang okay na hindi. Paano hindi? Kasi, yung hindi, kapag araw-araw akong parang nag-iisip, Wala parang kang peace hindi of mind. Ibig sabihin, hindi ka niya nabibigyan ng assurance at hindi niya pa rin napaparamdam sa'yo yung bagay na gusto mo mangyari. At ang healing kasi matagal talaga yan eh. Ako naniniwala ako doon na hindi isang araw, isang buwan, minsan taon, 2 taon, 3 taon. Mahirap eh kasi nga nagkaroon ka na ng problema eh. Nawala yung tiwala mo. Kumbaga sa pinggan nabasag na, ang hirap na ibalik sa dati. Ganun na yung nararamdaman mo. Pero dapat hindi nawawala sa lalaki yung ano nila, yung pagsuyo, yung pagbibigay ng assurance sa isang babae na dapat kahit alam kong ganito yung nararamdaman niya, ganito yung arte ni Mercy sa akin ngayon, ni Honey sa akin ngayon, patuloy pa rin akong ano. Kasi kagagawan ko naman to eh. Naloko ko siya eh. Dapat hindi ako magrereklamo kung anong reaksyon ng babae. Hindi dapat ikaw, Mercy, ang mag-a-adjust. Kasi maano ka eh, madidrain ka lalo eh. Na parang darating ka sa point ng buhay mo na ako na nga yung ginawa ng mali. Ako pa yung umiintindi ngayon. Ako pa yung parang kailangan magbigay ng pang-unawa sa kanya. Hindi naman ako nagkasala. Dapat bigyan mo ng ultimatum itong lalaki. Itong asawa mo na medyo makapal yung muka. Bigyan mo ultimatum, Mercy. Ayun nga po, kumbaga, napag-usapan naman po namin yun na huling pagkakamali niya na nagagawin yan. Kasi kapag naulit pa yan siya naman na yun nangako eh. Actually, nangako siya sa simbahan. Inamin niya sa simbahan lahat, di Titan Jello. Diyos ko, yung iba nga gumagamit pa ng Diyos eh. Yes, ginagamit Pero niya hindi si God. totoo eh. Yun po. Kaya wag kang paniwalain. Kumbaga sa kanya kasi ginagamit niya yung name ni God. Nasa simbahan kami nung inamin niya. Lahat-lahat ng mga sinasabi niya. So, parang huling pagkakataon niya na yan para sa amin ng mga anak ko, para magkasama-sama kami ng buo. So, pinipilit ko naman ayusin yung sarili ko. Kaso kasi, ang gusto ko ipaintindi sa kanya is hindi ganun kabilis. Parang may time na minsan nga pangalan lang yung nakikita ko. Kasi familiar yung pangalan ng babae. So, common siya. So, somewhere, minsan sa mga client ko nung nag-work ako, minsan yung pangalan niya, yun agad yung bubungad. So, parang dun ako, parang nawawala ako sa sarili ko. Tama. Parang umiiyak ako. Parang hindi ko alam bakit ko nararamdaman yung bigat. Ang bigat kasi parang kahit nasabihin ko na pinapatawad ko yung asawa ko, pero parang sa inner me, parang ang bigat. Ang Yes. bigat-bigat. Yes, Mercy, valid yan yung nararamdaman mo. Alam mo, nalulungkot nga ako sa'yo eh. Kasi, ikaw pa ngayon yung nag-a-adjust. Ikaw pa ngayon yung umiintindi. Dapat trabaho ng taong nakapanakit sa'yo na kung talagang mahal ka niya, pagtatrabahuhan niya na mabuo ka ulit. Maayos niya ulit. Hindi ikaw yung ganyan. Tignan mo yung traumang naibigay niya sa'yo dun sa ginawa niya. Kasi parang yung effort naman niya, DJ, parang sa
pag-aasikaso niya sa akin. Sa lahat-lahat naman, kumbaga parang yung transparency, parang lahat naman nakikita ko. Kaso lang, may times talaga na kapag mag-isa na lang ako, lalo sa gabi, kapag umaalis siya. Hindi mawawala. Totoo naman yun. Parang Ganito. parang lahat naman po is na provide niya. Like, kunyari, may mga booking siya, kung nasang area siya, Mercy. kumbaga parang, yes po. Ito. Makinig ka sa akin, Mercy, ha? Opo. Sabihin mo sa kanya to kung hindi mo pa nasasabi. Sabihin mo sa kanya yung nararamdaman mo ngayon. Sabihin mo sa kanya na naghihinala ka pa rin. Naguguluhan at natatakot ka pa rin. DJ, kakakausap lang namin kanina talaga. Makinig ka na bago muna, siya Mercy. umalis. Wait lang. Sige Sabihin po. mo sa kanya lahat yan. Ngayon, tignan mo yung reaction niya. Bakit? Hindi pa ba sapat yung ano? At sabihin mo sa kanya na hindi kasi madali yung pagpapatawad. Napatawad na kita pero ang hirap kasi makalimot. Diba? So, paintindi mo sa kanya yon para alam niya pa rin kung paano niya pa mas i-adjust yung sarili niya. Kasi ang hirap eh. Ikaw yung in pain eh. Ikaw yung nasugatan eh. Ikaw yung ano dito, argabyado. So, dapat din talaga ang nagtatrabaho ng bagay na yan, hindi ikaw. Yung guy. But ang pinaka kailangan mong gawin is maging vocal ka sa kanya. Sabihin mo lahat na nararamdaman mo. Makipag-communicate ka sa kanya na maayos. Kasi pag ganun po yung nangyayari kapag nag-uusap kami, ang sinasabi niya kasi sa akin is, tapos na yun eh, nangyari na yun eh. Kumbaga, ito na naman tayo, babalik na naman tayo sa umpisa. Sabihin mo, hindi talaga nga madali. Dapat alam niya yun. Dapat alam niya yun. Gumawa siya ng kalokohan eh. Kumbaga, parang ang laging bluff kasi sa akin is parang, dati pa yun, nangyari na, tapos na yun, iba na yung ngayon. Oo, Parang, iba na ngayon. Pero hindi madali makalimot. Sabihin mo sa kanya, ang hina ng kokote niya. Sabihin mo. Ang galing niya parang manloko. Pero ang hina Kaya ng nga kokote po. niya. Parang sa akin kasi, pag ganun yung sinasabi, parang, syempre, masakit din sa akin yung part na yun. Kumbaga kasi syempre, parang hindi ko napifeel na iintindihan niya yung nararamdaman ko. Hindi niya talaga naiintindihan, ma'am. Mercy. Ako na magsasabi siya, hindi niya naiintindihan. Kasi parang simula talaga nung nakilala niya yung girl na yun, nagbago siya. Nagbago siya sa akin. Ba't ayaw mo Then, iwanan? Kasi, Sa anak na naman? Oo. Sa anak? kasi mahal na mahal siya ng mga anak ko eh. Lalo yung panganay ko. Kasi parang, wala naman silang idea sa nangyayari sa amin. Mhm. So, parang So, lahat, yun lang yung pinanghahawakan mo. tsaka syempre, mahal ko siya. Kumbaga parang buong buhay ko nga po, di ba? Parang sa kanya lang umiikot. Kahit wala ng respeto sa'yo. Ito na lang naman po yun eh. Nung nalaman ko na nagkamali siya. Oo nga. Kumbaga parang, Wag mo nang i-weigh kasi yung noon sa ngayon eh. Ngayon yung nararamdaman mo eh. opo. Kumbaga parang, ayun. Mahal ko pa din naman kasi talaga siya kahit nagawa Paglalaban mo pa rin. Kasi sinasabi niya sa akin, mahal na mahal daw niya ako, hindi naman daw yun nawala. Kasi, kaya nga daw po siya nandito sa amin, kami yung pinili niya, kasi kami yung mahal na mahal niya. Kasi yun daw talaga is wala lang daw yun sa kanya. Talagang parang, ano lang, kumbaga, inalintulad pa nga niya sa pokpok. Sa pokpok kasi nagbabayad. Yun kasi libre. Galing mambola nung asawa mo, ma. Yun yun naman yung sinasabi niya sa akin eh. Kumbaga, parang, syempre, as sa kanya galing, so, ano namang, Paniniwalaan parang, mo. kumbaga, kaysa naman maniwala ako dun sa babae niya, na una pa lang naman, nung nag-reach out na ako, hindi naman siya umamin, nilait-lait pa niya yung asawa ko. Tapos yun pala, natutuwa na siya. Alam mo, ma'am, gets kita. Okay. Okay po. Maraming magsasabi, tataas ang kilay na, tanga-tanga mo, ba't mo pinipili pa rin magstay sa asawa mo? Pero, sabi nga natin, kapag asawa mo, hanggat mahal mo, paglalaban mo eh.
Totoo po yun. Kasi ako dati Pero parang ang sana, Mercy, ang panalangin ko lang sa'yo, hindi ka maubos. Hindi ka dumating sa point na nagiging toxic na yung relationship ninyo, pati mga bata madadamay. Yun lang yung concern ko. At the end of the day, ikaw pa rin ang magdidesisyon. At the end of the day, ikaw pa rin ang titimbang kung kaya mo ba i-tolerate yung ganitong klase ng lalaki sa buhay mo. Pero sa akin, ang suggestion ko lang, respetuhin mo yung sarili mo. Bigyan mo ng respeto yung sarili mo. Bigyan mo ng ultimatum yung lalaki na yan. Plus, paramdam mo sa kanya na hindi ikaw dapat ang nag-a-adjust dun sa nararamdaman mo. Ikaw yung nasaktan. Ikaw yung naloko. Hindi ikaw yung para mag-adjust dun. Dapat siya. At higit sa lahat, kahit ba araw-araw akong nangungulit na ma-open yung mga ganong usapan, kasi doon naman nagsisimula yung away kapag nagkakaroon ako ng parang doubt. doon ka magiging payapa eh. Yun yung peace of mind mo eh. Diba? Ganun talaga. Hindi ka naman magiging ganyan kung hindi niya ginawa yun eh. Ikaw, kung kaya mong tiisin, ma'am, yung pagiging depressed mo, yung pagiging TH mo, tamang hinala mo palagi sa kanya, nang hindi mo sinasabi sa kanya yung mga ultimatum na to, na dapat ganito kasi, hindi ko pa rin naririmutan yung mga ano mo, dapat maging vocal ka kasi talaga sa kanya eh. Dapat hindi ikaw. Ulitin ko lang paulit-ulit na tayo, ma'am. Dapat maging vocal ka. Sabihin mo sa kanya. Yun lang yun. Kasi nasabi nga niya po sa akin, wala na siyang magagawa kasi lahat naman daw ng tama ginagawa na niya ngayon. Kung ganun pa din daw yung paningin ko sa kanya, parang wala na siyang magagawa. So, yun po. Tatay na lang ako. Ako naniniwala kasi ako na ibig sabihin kaya ka pa rin nakakaramdam ng ganyan. Kasi, hindi niya nabibigay yung sapat na kailangan mo para maging yung panatag sa nararamdaman mo. Oo, hindi ka nakakalimot, pero kasi kapag nagagawa mo yung bagay na pwede magpanatag dun sa isang tao, nababawasan eh. Pero base dun sa kwento mo, hindi mo nabawasan, lagi ka pa rin naghihinala, lagi ka pa rin nagaganito kahit ibig sabihin may kulang. Oh, siguro. Kasi parang, kahit ako din sa sarili ko, minsan parang nawiwirdan na din po ako. Parang, Hindi nga, kasi nga, nasaktan ka. Pero, Mercy, bukod doon sa mga ginagawa niya, anong tingin mo pa ang magpapagaan pa sa'yo ng sarili mo? Na tingin mo talagang unti-unti nga nagbabago na siya. Anong bagay yon? Baka hindi niya kasi nagagawa eh. yung sa consistent lang ng mga promises niya, ganun. Parang, Ibig sabihin, hindi siya consistent. kasi minsan may nakakalimutan siya, ganun. Parang minsan nararamdaman ko parang tinatamad siyang kausap ako kasi parang ang feeling niya lagi ko siyang inaaway. Yun lang yun. Pinagtatakpan mo kasi siya kasi Mercy eh. So, yun lang. Yun lang yung point ko, Mercy. Kung magiging sarado ang utak mo para takpan yung asawa mo na yan, wala. Kaya maraming tao naloloko kasi may taong tanga. hindi tanga, nagpapaloko. Hey, DJ. Diba? Mahal ka lang namin, Mercy. At least intindi ko lang din sa'yo yung mga sitwasyon. At least hati yung ating opinion. At the end of the day kasi, ikaw naman na magdidesisyon. Ako, nagbibigay lang din ako dito ng aking opinion base sa aking naririnig. Opo. Pero tingin niyo po ba, mahal pa ako ng asawa ko? Kung dun sa mga base ng mga The fact na nagpili siya ng iba, nagloko siya, hindi na yun. Kumbaga, kailangan ka lang niya. Kailangan ka na lang niya. Sinabi ko na din po yan sa kanya kasi hindi daw po yung totoo.
Hindi ka na nga nirespeto eh. Diba? Kasi kung mahal ka niya, hindi ka gagawa ng kalokohan yan. Ako naniniwala ako dito eh. Kung mahal mo isang tao, ba't ka pa maghahanap ng isang pang babae sa buhay mo? Siguro, yun po yung parang nakapalagayan niya ng loob. Kasi, Hindi nga, wag mo nang pagaanin. Nababad trip ako sa'yo, Mercy. Wag mo nang pagaanin. Dahil napalagayan niyan loob, ba't ikaw? Mahal ka niya, di ba? Dapat kayo nagpapalagayan loob. tama naman po. Di ba? Ibay mo na naman yung Ikaw ang dapat niya kakampi. Kapag asawa ka niya, mahal ka niya, ikaw ang sumbungan niya, best friend ka niya. Di ba? Masyado mo siyang tinatakpan lagi, kaya kanya niloloko kasi pinagbibigyan mo siya. Inaabuso mo. Diba? Konsentidor ka kasi. Kaya ganyan yung ginagawa sa'yo. Alam mo, Mercy, alam ko, mahal mo yung pamilya mo, mahal mo yung anak mo, mahal mo yung guy na to. Pero, huwag mo rin konsentihin yung mali. Kasi kapag kinonsinti mo yung bagay na alam mong mali, ita-take advantage ka niyan eh. Iparamdam mo din sa kanya. O sige, hindi natin bibitawan yung tao. Huwag mong bitawan dahil nga may pinoprotectionan ka, Mercy. Nakikinig ka pa rin? Apo. Kasi may pinoprotectionan kang pamilya. Pero Mercy, paramdam mo sa kanya na tama na yung pagpapaikot mo sa akin. Paramdam mo sa kanya na hindi ka tatanga-tanga. Hindi ka na mabibenta-benta dun sa mga alok-alok niyang ganyan. Kung mahal ka niya, mag-effort siya, maging consistent siya. Napakahalaga niyan sa relasyon. Magloko man o hindi magloko yung isang tao, dapat sa isang relasyon, consistent yung tao sa'yo. Diba? Alam mo kaya dumadami manloloko? Dami niyong nagpapaloko eh. Sakit nyo sa ulo. Kasi, parang, basta ayoko na kasi i-justify lahat din ng sinasabi niya. Pero kasi minsan naiisip ko, parang minsan may point din. Pero mali pa din kasi na mag-cheat talaga siya. Alam mo kasi ang isang manloloko, magaling talaga maggawa ng dahilan yan eh. Pero alam mo, kung alam mong hindi na nanloloko yung asawa mo, hindi ka makakaramdam ng ganyan. Di ba? Ito na lang. Labas na natin yung asawa mo. Labas na natin yung magaling mong asawa. Kung nabibigyan ka ng peace of mind ng asawa mo, bakit ngayon tumawag ka dito? Bakit ngayon naguguluhan ka pa rin? Sige nga. Ibig sabihin hindi ka nabibigyan ng peace of mind. Tama, mali? Tama po. Ibig sabihin, meron ka pa rin tumatakbo sa isip mo na hindi. Meron pa rin tong ginagawa. Aminin mo hindi. May ganun ka pa rin. Ganun talaga yung naiisip ko na baka diba? nag-usap pa sila. Kasi nga, alam mong meron eh. Alam mong meron. Hindi lang yan basta kutob. Totoo na yan. Kasi, sinasabi niya sa akin, ba't may proof ka ba? May ganito ka ba na nag-uusap pa Bakit noon? May proof rin ba? Wala naman ah. Kasi daw, matagal na daw siyang tumigil. Tumigil? Saan? Pinangako na daw niya yun kay Lord, sa simbahan, nanumpa na siya, dun sa, basta lahat. Alam mo, Ma'am Mercy, para maniwala ka lang, meron akong kakilala nagpinitensya pa, nagampas-ampas pa ng likod, kinabukasan ng babae, may sugat pa yung likod.
Biruin mo, nagpatadyak, nagpag-ganon-ganon, pag pa ng ano. Biyernes Santo, ganyan. Tigan pa nga magpako sa krus. At the end of the day, kinabukasan pinuntahan yung kabit, hindi sasawa. Diba? Hanggat lulusot. Kapag gusto mambabae yan. Kaya nga po eh. Ang sa akin lang naman, DJ, parang gusto ko lang naman maging honest siya sa feelings niya. Like, ayoko kasi nang isinasabay ako sa kapwa ko eh. Kumbaga parang mamili na siya kasi may will naman siyang mamili. Alam mo, Kumbaga, ayoko kasi yung, kumbaga, parang ayoko yung may kasabay ako, ayoko yung may kahati ako. Kung yung babaeng yung pumayag na yun may na nga. kahati. Paano ba naman kasi, Mercy? Paano ba naman kasi matatakot? Hindi mo tinatakot. Kasi wala talaga akong idea, DJ, sa ganitong problema. Parang hindi ko... Ito na nga buong di ba? Ito na nga ako. Opo. Makinig Hindi ko ka sa talaga akin. akalain na magagawa niya sa akin. Bukas na bukas, pakiramdaman mo. Aralin mo muna yung mga galaw. Okay po. Aralin mo, 1 linggo mo aralin. Ano ba yung consistent ba siya? Ano bang pinagbago? Yung mga pangako niya ba nagagawa niya? Ngayon next week, kapag hindi niya pa rin ganun ginagawa, kausapin mo. Kasi yun din naman yung sinasabi Sabihin mo niya sa kanya, alam mo, itong Opo. linya na to, pagod na ako sa'yo. Huwag mong antayin na hindi mo na kami makita ng pamilya mo. Tignan mo lang yung reaksyon. Maging matapang ka. Pakita mo sa kanya na may value ka. Pakita mo sa kanya na dapat ikaw yung ano. Diba? Yun lang yun. Huwag mong protektahan yung mali. Pinoprotektahan mo yung mali. Huwag mong konsintihin yung mali. Kaya ka naluloko. Gusto ka bang sabihin? Mercy, Yes po. gusto ka pang sabihin? Wala na po. Naway may natutunan ka ngayong gabi na to, Mercy. Yes po. Kahit pa paano, gumaan dyan, may nakausap ako. Kasi parang yan din naman yung Hindi mo nakikita ko deserve. sa sarili ko na parang sobrang ang tanga-tanga ko. Pero okay lang magpakatanga. Ha? Kasi may natututunan tayo dyan eh. Siguro, DJ, parang hindi naman ako laging ganito. Siguro, nasa process talaga to kung sakali man. Oo naman, nasa proseso talaga yan, Mercy. Siguro, sa part ngayon talaga, blind ka pa eh. Bulag ka pa sa pag-ibig na gusto mo pa kasi mabuo, maayos ang lahat. Diba? Pero dadating din ng panahon na susuko ka rin. Mercy, naway magkaroon ka ng tamang desisyon at kaliwanagan sa buhay mo. Maraming salamat ha. Salamat po. Medyo gumaan ba? Opo. Tumawag ka sa akin ha kapag ano ng desisyon mo ha. Opo, sige po. Maraming salamat po, DJ, Tay, Jello. God bless. Salamat po. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kwento ng ating top secret caller ngayon na si Mercy. Si Mercy na dapat sana maawa sa kanyang sarili. Alam mo, gusto kong yakapin itong si Mercy na mahigpit. Naway, Mercy, kung nakikinig ka pa rin ha. Naway, ma-realize mo niya. Ano ba yung tama dapat na maging desisyon ko? Yung value ko dapat. Ganun dapat eh. Huwag natin hayaan na niloloko-loko lang tayo. Isa mahirap talaga magmahal eh. Lalo na
nandun ka sa pag-ibig na napupulag ka. Sa pagkabulag mo na yun, imbis na akayin ka ng taong nagmamahal sa'yo, mas lalo ka pang nililigaw. Mas lalo ka pang nilalagay doon sa pwede mong ikapahamak imbis na ilagay ka niya doon sa magiging ligtas ka. Muli mga kabisyo, ako po pala ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. In behalf of Basa Princess DJ Raketera, kasama nyo po ang 90.7 Love Radio. Araw-araw, sa programang Rocky Secret Files with Titan Jello at ang ating programa ngayong gabi na to na Top Secret. Maraming salamat mga kabisyo. Ando ko pong awitin sa inyo by Ding Dong Avansado. Walang kapalit. Metro's #1 Love Radio. Basic!